Ayan. Oh. Nakita? Welcome to Luvlines. Hindi makita. Ayan. Ayan, nakikita-kita. Hindi nagupit ko. Kasapatos na yung nagupit ko. Tama. Yay! Ano ba? SMH. True. Wow. Ayan. Ang lapis. Ayan. Saan natin? Susuot ko. Ay, ang ganda! So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Luvlines. Have a good day and bye.